Okay guys, umpisa na natin. Inutin. Lagyan ng extra virgin olive oil. 2 tablespoons and then gusto ko ang butter pagka may seafoods. Ayan, butter. Huwag kang maingay, i-melt natin. Lagay ang bawang. Ayan, nangamoy na. Lagyan na natin ang clams. Ilagay na natin ang parsley para siya bumango. Takpan natin. Then let it simmer for about 3 minutes. Pag bumuka na yan, luto na yan. And then timplahan natin ng konting black pepper. Then that's it. Sauce na yan ng ating spaghetti. Yan. Yan na. Lagay natin to. Lagyan natin ng asin. Lagay natin to. Lagyan natin ng asin. 1 tablespoon. At takpan natin. Para sa pagpakuluan natin ng spaghetti. Ayan. Atras natin konti para makita nyo. Mukhang di nakikita. Like that na lang. Kilid-kilid na lang. Teka, pataasan ko na lang yung cam. Tingnan natin. Uy, naluto na. Yes. Hindi ko siya nilagayan ng tubig, pero matubig. Ewan ko kung bakit. Bawasan ko lang ang tubig niya mamaya kasi sobra yata. Bakit kaya nagtubig? Yung shell may tubig. Okay, black pepper. Sarap. Ang bango ng parsley. Yan eh. Yummy, yummy eh. Kumakain kayo ng ganito guys. Yung ganito. Uy, hindi ko mahuli. Ayan oh, ganito ang laman oh. Aray, ang init. Ayan oh. Oh, sarap niyan. I love it. Matamis-tamis. Lasang ocean. Okay na to. Hindi ko na i-overcook kasi mawala na yung lasa niya guys. Masarap pa naman. Okay. Patayin ko na. Dagdagan ko lang siguro ng olive. Para maganda yung sauce niya mamaya. Ayan. Sarap. Okay, patay. Okay. Ang sauce ay luto na. Okay. Kumulo na ang ating tubig.
Kung ano-anong naluluto natin ngayon guys. Naisipang lutuin. Matagal ko nang hindi niluto ito. Ngayon lang uli. Yan, halu-haluin ko lang na ganyan para hindi magdikit-dikit. Pero hindi ako naglalagay ng mantika guys. Ganyan lang yan. Hintayin lang natin ng ilang minutes ang pagtura nito. Ang cooking time is, where is that? Ayan, 12 minutes. Okay, orasan lang natin ng 12 minutes. Huwag nating takpan. Tapos, maluluto na yan. Pero kuraw-kurawin natin mga siguro in every 2 minutes. Ganyan. Para hindi lang magdikit-dikit. Ayan. Malapit ng maluto. So, eto na yon. Naluto na ang ating spaghetti. Ngayon ay ilagay na natin dito sa sauce niya. Clam sauce. Wow. Ang sarap. Ang bango kasi guys, hindi sa exaggeration. Pero ang bango. Lalo na itong kapag nilagyan mo talaga ng parsley. Ang bango. Iba yung amoy niya. At saka kami, pag seafood, no need na to put parmesan cheese. Pag seafood talaga, ganyan lang. Para malasahan mo yung pagka-seafood niya. Di ba guys? Ayan. Solve na naman ang hapunan namin. Yan lang. Okay na. Okay na sa amin yan. Okay. See? Ay, nakay ko oh. Tapos na oh. Ito na oh. Sarap oh. Oh, kain na. Wow. Ang ganda. Ang sarap. Wow. Sarap. Okay. Sarap. Okay guys, thank you for watching. Sana ay naibigan nyo ito. At sana ay magluto rin kayo. Chill-chill lang. Luto-luto lang. Okay? Thank you. I love you guys. Please like, comment, share, and subscribe. Pero bago ang lahat, tikman ko pala. Hindi ko naman tinikman. Bago ko sabihin sa inyo yung lasa. Oh. Wow. Sarap. Favorite namin to. Favorite ng family. At very healthy. Okay? Thank you again. I love you guys. Chill lang. Mag-pray and then stay home. Keep safe. God is in control. Love you guys. Bye-bye. Sarap. How is it? Wow! Sarap. Kain na tayo guys. Masarapan siya. Sabi sa inyo eh, favorite niya yan eh. Oh, ay nako. Pag yan ang kinain niya talaga, hindi mo makausap yan. Oh, nako. Yum, yum, yum. Malasa. Yummy. Malasa. Sobrang lasa. Sarap. Sarap, no? Sarap. Lasang dagat ni. Yummy, yummy. Wow. Sarap. Ang sarap. Okay, magbabay na. Magbabay ka ah. Bye-bye. Bye-bye. And how about you? You eat. Ang masarap na bonggolay. Look at that. Yum, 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 yum. Okay, magpaalam na ako. Bye-bye guys.